...2023 new color version para sa ating Raider R150 fuel injection mga idols. Ito po ang color na Titan Black. Well, bagong-bagong decals at syempre magandang combination din ng color black and red. At kung kurso natin itong color combination na ito mga idols, syempre available po itong unit na to dito po sa ating kaibigan na dealer dyan po sa Suzuki Mangaldan, Guanzon. Yan po yung kanilang contact number, cellphone 0917-818-7694. Text at message nyo sila mga idols para kung ano po yung inquiry niyo at details, pwede nyo pong malaman sa kanila. And mga idols, huwag nyo pong kalimutang isubscribe yung ating YouTube channel, pakihit yung all button para lagi kayong updated. Supportahan nyo ako sa ating FB page, Boy Salavarria. Pwede nyo rin akong i-PM dyan for more inquiries. Raider R150 fuel injection, SRP po nito, 116,400. Kung bibili po kayo ng cash ngayon, meron tayong discount na 900 pesos at hanggang total cash payment 115,500 na lang. Para naman sa ating installment, ang ating minimum down payment 13,800, monthly payment natin 12 months 11,000 plus, 18 months 8,484, 24 months 6,984 at 36 months 5,630. Meron tayong rebate na 200 pesos kung maaga po tayo magbayad mga idols. Siyempre yung ating requirement pag kayo nag-apply na installment, kailangan po meron tayong co-maker, proof of income, proof of billing, barangay clearance, nakasaad dyan yung motorcycle loan natin, at siyempre picture at government ID. Yan po ang ating magiging requirements dyan. Previous naman po natin, meron tayong half face helmet, jersey, plate holder at siyempre discount card plus yung ating warranty para dito sa ating Raider R150 fuel injection mga idols. At kung gusto nyo pong magpa-service ng inyong Suzuki motorcycle, meron din silang service center dito. Siyempre, nandyan din yung kanilang mga Suzuki motor oils at everything. Again, mas maganda po, dito tayo magpa-service. Talagang skilled po yung ating mga technician dyan. Para naman sa ating engine specs and details, ang ating pong displacement para sa ating Raider R150 is 147.3 cc. Yan po yung eksakto niya. At meron tayong double overhead camshaft. At syempre, 4 valves po ito, single cylinder with 6-speed transmission. Pwede natin itong i-start via electric at meron din tayong kickstart. Yun po yung advantage na meron tayo para dito sa ating R150 Raider na to. Siyempre, ang ating maximum power 18.2 HP at 10,000 RPM at ating maximum torque 13.8 Newton meters at 8,500 RPM. Kaya malakas at solid po itong ating RP150 na to. Ang ating top speed, ang claim po nila 150 km per hour. Ang bilis po mga idols. Siyempre sa ating chassis, yung ating front suspension, yan po ay naka-telescopic forks. At yung ating rear suspension, yan naman po ay naka-monoshock via swing arm. So mga idols, yung ating suspension, okay din po ang kanilang magiging suspension dito. At siyempre, komportable rin tayo kahit meron po tayong angkas, walang problema dahil naka-monoshock yung likuran natin. Braking power natin, yung ating stopping power, yung ating harapan ay naka-disc brake, hydraulic po ito, pedal disc, at siyempre meron siyang 2-piston caliper. So mga idols, para sa ating harapan, wala po tayong equipped na anti-lock braking system or ABS. Sa likod naman, single hydraulic disc din po. Of course, yan po ay merong 1-piston caliper para sa ating likuran at syempre wala rin po itong ABS. So yun po sana ang ating i-request sa Suzuki Motors Philippines. Sa next update, sana naman po dagdagan nyo lang ng technical features kahit man lang single channel para hindi rin ganun tumaas yung presyohan nito. Of course, kung dadagdagan natin to ng traction control and everything, mas mamahal po yung ating Raider 150. At ang design po natin yung wheels, same pa rin po yan, white type. At of course, yan po ay alloy. 17-inch po ang sukat ito. Plus yung ating gulong sa harapan, 1790 by 17 inch ang ating sukat dyan.
At sa ating likuran naman ay 80/90/17. So pareho pong tubeless yung ating harap at likod na gulong. Ito pong ating Raider R150, talaga naman po formado pagdating sa mags niya at sa wheels. Siyempre yung kulay niyan bumagay dahil black po yung color ng ating body with red decals at siyempre yung ating wheels red color din. So parang mas astig at mas forma. Para naman sa total na bigat ng ating Raider R150, 109 kilograms po para sa ating fuel injection. Para naman sa ating upuan, kita naman po nyo, single seat ito na flat type. Siyempre meron tayong grab bar dyan para sa ating OVR or passenger at meron din siyang angkasan dyan. So siyempre, pwede po tayong mag-angkas dito sa ating R150 na to. At para naman sa sukat ng seat height, yan po ay 765mm. So kayang-kaya po nating i-rides ito sa mga idols natin, average Filipino rider, wala po tayong problema dyan. Siyempre sa ating handlebar sa left side, nandyan po yung ating high and low beam ng ilaw, signal indicator, switch natin at ating busina. At ito nga, meron tayong ordinary key ignition na ating susi. Siyempre ang kagandahan dito, meron din po itong shutter lock mga idols. At of course yung ating heater panel, yan po ay fully digital din. So maganda po, kitang-kita na natin dyan yung ating speedometer, RPM, fuel gauge, gear indicator. Siyempre pa, meron din tayong clock mga idols. So dito pa lamang mga idols, talagang very informative po ang ating instrument panel para dito sa ating Raider R150 fuel injection mga idols. And yung ating namang fuel capacity, ang kasa po nating gasolina rito ay 4 liters mga idol. Pagdating naman po sa consumption, ang ating mileage 50 km per liter. Aba, matipid po itong ating Raider R150. Pag binuksan nyo po yung ating headlight, yan po, magkakaroon po tayo ng red backlight para sa ating instrument panel. Maganda yan lalo na sa gabi, kitang-kita natin yung information natin. Sa ating namang ilaw, meron tayong daytime running light sa may ibabaw, yung katabi ng Suzuki na logo. Yung ating signal light, yan po ay ordinary halogen lamp lamang. At yung ating headlight at taillight, parehong LED po ito. Integrated po yung ating signal light sa ating taillight, katabi na po halos ng ating LED light. And very visible po ang ating mga ilaw na yan, especially sa gabi pag tayo po ay nag-rides. So mga idols, itong ating Raider R150, mga bagong color version. Meron na po tayong tatlong kulay na i-feature sa inyo. Yung una, yung blue, yung metallic Triton blue. Sumunod po itong ivory white. At itong pangatlo natin, itong Titan black. Pakicheck nyo lang po yung ating playlist sa ating YouTube video at mapapanood nyo po lahat yung mga video na yan para dito sa ating new color version, Raider R150 fuel injection. Mga idols, may bagong color version din pong darating para sa ating mga carburetor type. Abangan nyo po yan sa ating next feature. Shoutout po sa mga idols natin na nakabili na ng bagong Raider R150 new color. At syempre, huwag nyo pong kalimutang isubscribe yung ating YouTube channel. At supportahan nyo po ako mga idols sa ating FB page. Like and follow nyo yan. Syempre, ride safe po sa inyo mga idols.